Hello mga bahay, kumusta mong tanan din ha? Kumusta po kayong lahat dyan? At ngayon po ang mga oras na i-reveal na natin ang mga skin protection ko. Since when I was here in the Philippines, ito na talaga yung gamit ko and I'm so proud to share it with you. You have to try it guys. It's very affordable and it's not that expensive, but it is very very effective. My god, man English. Okay, meron na rin po tayong mga vlogger na nagre-reveal nito, and syempre hinihintay nyong lahat na i-reveal ng inyong Rhina ng social media. Okay, sabihin ko na po sa inyo ngayon ang mga pinaglalagay ko ng mga creams mga creams marami sa aking kabalatan at talagang on hand ito, on hand. Yan, oh my goodness, ay Diyos ko, na dakog tutoy dito sa luyo. Ayan mga bay, meron po tayong 50 pieces na sabon, yung ating beauty bar. Beauty bar. Ayan. Skin Beautica Beauty Bar. Ang ating whitening soap. At syempre, yung ating napakabango na lotion, no? Body lotion. With glutathione po siya mga bay. At syempre, ang ating napaka-cute na cream with SPF 50. Yan, SPF 50 po ito. Pwede kahit mainitan. Wag lang sobrang init. Takot tayo sa init. At syempre, yung ating toner. Ayun yung ating toner po para sa mga dry skin at para sa mga marami siyang benefits. Pinost ko po sa ating page na Inday Kabkab, beauty products of Inday Kabkab. May post po ako dyan na merong mga description, no, sa bawat item natin kung anong gamot ito, kung para saan gamot. Kung para saan. At syempre yung ating serum, ayan, yung ating pampaglass skin. Ayan. Okay, maghanap ako ng lahat-lahat po ito 35 sets, and extra lang ako ng sabon kasi merong mga buyer natin na nag-extra bumili ng sabon. At oh my god, yung lotion ko pala kulang. So, hayaan na natin. Pinampaligo ko to mga bay. Pero pwede namang tipirin ninyo. Pero kung gusto niyo yung resulta agad, ipangligo nyo. Ayan, maghanap muna ako ng space para ma-plaster na to ning atong camera para sasabihin ko sa inyo kung paano ito gamitin. So, ayan mga bay, naka-plaster na ta. So, ito po yung set natin. Alam ko pinost na to ni Inday Ngabil, ni Azelexi, ni Indat Vlog Girl, kasi mga suki ko na yung mga yan. At syempre yung friend ni Inday Ngabil, nahiyang din siya. So, ito po yung set natin. Lotion, toner, yan, toner, cream, yan, cream. At syempre, yung ating sabon ay kabaw na lagpot. Ating sabon. Yung ating napakabango. Grabe, napakabango na sabon. At ang sarap talaga niya sa balat. Ang sarap talaga. Makrispy talaga yung balat mo dyan pag nagsabon ka. Ay, Diyos ko po, Rodi, ang hirap talaga maghanap buhay. Ayan ang mga baya. Okay, ito po, 5 po yung set natin. Diyos ko, babayaan nyo na yan. Okay, ganyan. Magbalay-balay na ta. So, ayan, 5 po yung isang set. 5 items. Lotion, cream, toner, serum, at saka syempre, ang ating sabon. Ayan. Nasaan na yung Teka lang, nasaan na yung Bok! Ali sa bok! Oh my god, yung aking ni gawas nila ka. Time sa abay ha kay kwaon ako itong akong nagamit na. So, okay mga bay, yung sabon po natin. Yan yung sabon para
bibigyan ko nga kayo ngayon ng idea kung paano tipirin ang ating sabon. Yan yung ginawa ko. Iniwa ko siya ng 1, 2, 3, 4, 5. 5 hati siya mga bay. Siyempre, yung isang sabon, itong isang slice niya, mauubos ko po ito for 1 week mahigit. 1 week mahigit. At ang ginawa ko, ito talaga yung sabon. Hindi ako nagsasabon talaga ng iba. Mula mukha hanggang lapalapa. Ano ba yung lapalapa? Mula mukha hanggang talampakan po yung pagsabon ko dito. Kaya, ay, sobrang ano talaga niya. Sobrang sarap talaga sa balat. At pangalawa, pagkatapos ko pong magsabon yan, maligo, sabon ko yan sa buong katawan ko at ibabad ko muna ng mga 2 minutes or 1 minute, mga ganyan, ibabad ko lang sandali habang nagayin-ganyan ako sa aking pagligo. Nag-i-enjoy sa pagligo na parang bata. And then after that, after kong maligo, gamit ang sabon na yan, naliligo ako ng serum. Ayan, paubos na siya. Ginawa ko, pinangliligo ko talaga to mula mukha. Yan, kunting patak lang sa mukha mga bay, wag damihan. Mga siguro 3 patak. Ganyan, 3. Tapos, iganyan mo. Tapos, iganyan mo na dito. Para kumintab na yung iyong mga balat. Ayan. Ayan, sige. Tapos, pag dito naman, para hindi na ako magganyan-ganyan, ginaganyan ko lang yan. Okay? O, tapos, sabay ano. Ayan. Ang serum hanggang sa paa. Nilalagay ko. Kasi maganda yung serum natin. Isa yan sa pampaputi, para manatili ang ating kaputian ng ating mga kabalatan. Okay, sunod. After ko po maglagay ng serum, nilalagay ko yung cream. Ayan, isahang lagay ko lang to, isahang lagay lang eh. O, konti lang din. Ayan siya. Kahit ganyan lang siya karami. Isang daliri lang. Isang dulo ng daliri. Malalagyan na ang buong mukha. Malagyan na po lahat. Dito pati liig. Kasi tipid siya, tipid. Ayan, malalagyan na po natin lahat. And after that, yung lotion na ang ilalagay ko mula liig hanggang talampakan. Nililigo ko ang katawan ko. Pero hinintay-hintay ko muna na medyo matuyo-tuyo. Eh yung serum pala, pag ilagay natin, mas maganda-ganda yung meron pang mga tubig-tubig ng konti sa inyong mga balat. Ayan, mamix siya sa tubig. Mas maganda. Pero kung gusto niya naman na yung dry, okay lang din. Ayan, kasi medyo ano siya. Sarap talaga sa kabalatan natin. At ang kagandahan ng lotion mga bay, nakikita nyo? Pag mag-ano kayo, napakalinis. Oh, napakalinis niya talaga. At talagang talagang masisimot mo yung laman. Walang masasayang. Ito may, at saka lahat siya silyado talaga. Nakabalot siya. Silyado talaga siya lahat. Nakabalot. Kaya makinis na darating sa inyo. Ayan. Ayan po yung lotion natin. Yun ang kagandahan talaga. Kasi malinis siya. Ang bango. Grabe. Kasi meron siyang meron siyang glutathione na para pang skin whitening. May glutathione na nakamix. Okay, ayan na po. Ayan na po yung mga ginagamit ko sa aking mga kabalatan. Yung isang set po niya mga bay ay 750 pesos. Pag pick up po, pag magkita tayo, meron pong libreng paper bag. Siyempre, anong lalagyan ko kung walang paper bag, di ba? Dami kong dalang paper bag from Kuwait. Inipon ko talaga yung mga hinagdawan ako dito. At pag malayo naman kayo sa akin, pwede kayong magpa-LBC o kaya GRS. Pero mas maganda LBC kasi mas malapit ako sa LBC. 210 na po ang minimum ngayon ng LBC. Hindi ko alam ba't nagmahal sila. 180 lang yun nung nakaraang taon. Tapos ngayon 210 na. So, kuya. So, 750 plus 210. Luhag kay kaya. Malibat na ning kuan.
Wait lang mga Hmm. So, ito po yung mga baya, yung set natin. At, ang dami ko talagang order international. At, meron sana akong suki, nasa Japan siya ngayon. Yung nandito siya sa Pilipinas, nakabili na rin siya ng 3 set. At, naubusan na siya doon. Naubos na yung dala niya. Kaya sabi ko nga sa kanya, magdala ka na ng 10 set. Order ko na sa akin ng 10 set para loob ng 2 taon. Tamang-tama hanggat pag-uwi mo. O ngayon, nung nandun na siya sa Japan, na problema siya. Ako naman, naghanap talaga ako ng paraan kung paano ko maipadala sa kanya. Pinuntahan ko na lahat ng cargo company kasi wala pang lockdown ng mga panahon na yon, no order siya. Pumunta ako sa munisipyo. Nakiusap talaga ako doon na kung pwede sana para pa Japan, meron nga pa Norway. Hindi talaga sila tatanggap kasi mga liquid kasi daw baka sumabog or mga ganong mga ano nila. Sabi ko meron namang silyo, silyado talaga to lahat mga bay. Ayan, nakasilyo po lahat yan. At sabi ko silyado naman lahat talagang ano naman matibay naman yung kanyang silyo. Hindi siguro to sasabog, ganyan. Sabi kong sabi hindi talaga ma'am, baka magsisi lang yung umorder sa inyo. Kasi baka may mangyari, babalik din sa'yo yan. Kung sinong nagpadala, babalik sa'yo. Sayang lang yung inyong shipment fee, mga ganon. Sa isip-isip ko, nagnegosyo pa kayo mga cargo-cargo. Hindi nyo naman pala lahat tatanggapin. Oo, yun talaga ang dahilan mga bay. At, sino nakapanood nito doon kay Inday Ngabil, alam ko ang dami yung tanong, paano umorder? Yun ang number 1 yung tanong. Madali lang yan. Pumunta kayo sa aking page na Beauty Products of Inday Kabkab kasi hiniwalay ko talaga yung aking page, no? Iba yung puros video lang doon ng mga katuwaan natin sa buhay. Tapos, iniba ko talaga yung page ng ating beauty products para masagot ko kayo isa-isa doon. Sa page ko na Beauty Products of Inday Kabkab, hindi ako naglagay doon ng automatic reply para isa-isa ko kayong marireplyan dyan sa Beauty Products of Inday Kabkab. Okay, tapos, pangalawang tanong, anong paraan para, paano kami maka-order? Yun na yun, di ba? Punta kayo doon. Tapos, may nagtatanong kung anong pamamaraan para magbayad. So, suki na ako ng Palawan. So, sa Palawan nyo na lang isi-send kung ready na yung inyong mga payment. Pag nakuha ko na yun, na-confirm ko na yung resibo na yun yung mga bayad, i-prepare ko na yung mga order. Okay, padala nyo lang sa Palawan, Mary Joy M. Manunday, sa numero na ang aking contact number ng aking business na ito ay 0912-9907-160. Yung presyo po ng ating isang set ay 750 pesos. Ayan, isang lotion, isang napaka-bonggang sabon na pwede mong hati-hatiin for budget meal, budget meal. Ano to, pagkain? Budget meal. At syempre ang ating napakabango na toner at ang ating daily cream at ang ating serum. Ayan, puros yan pala ang pampabeauty mo. Skin beauty ka. Ay. Tapos, ano pa ba yung sasabihin ko? Ano pa ba mga tanong nyo dito? Mga kadalasang tanong? Anong kadalasang tanong? Basta sinabi ko na sa inyo kung paano yung gamitin. Alam niyo naman siguro kung paano gamitin ang sabon. Kung gusto niyo magtipid sa sabon, sa mukha lang. O pwede rin sa mukha lang. Kasi ako buong kabalatan ko, sinabon yan. Tapos, kung gusto niyo yung tawag nito, yung serum, gusto niyo tipirin, mukha lang din ang lagyan ninyo. Saka liig, sama nyo na yung liig. Kasi pangit naman kung ang puti ng mukha nyo, tapos ang itim ng liig nyo. Isama nyo na yung braso. Para pag magsuot kayo ng mga ganire, ay di bongga, di ba? Pati kilikili, bongga. Pati kilikili, lagyan nyo ng serum. Para puti lahat. Ay, kilikili ka na kong braso. Tapos, ano ba yung tanong ninyo? Ano bang tanong ninyo? Ano bang mga tanong? Yun na yun. Pag order kayo, at
tanong nga, o yun na nga sinabi ko na hindi pa talaga siya pwede sa ibang bansa. Tsaka na lang kayo umorder pag nandito na kayo sa Pilipinas, o kaya pag malapit na kayong umuwi, order kayo sa akin. At pwede nyo tong gawing pampasalubong. Huwag nyo na pasalubungan ng chocolate, masira ang ngipin nila. Pasalubungan nyo na lang ng pampaganda. Gaganda pa sila, okay? 'Di ba? Chocolate, wag na 'yon. Mahal masyado ang chocolate sa ibang bansa at ang bigat-bigat. At siniraan yung mga pampasalubong na chocolate. O yun nga, kung gusto nyo na pasalubong yung inyong mga mahal sa buhay dito sa Pilipinas, lalo na mahilig sila sa mga ganitong pampa-attach na mga kabalatan, abay, ito na ang magandang pasalubong natin sa murang halaga. 750 pesos. Pwede tayong mag-meet up dito sa Mactan Airport dahil malapit lang kami sa Mactan Airport. Pwede rin mabalitok. Pag umuwi kayo dito sa Mindanao o kaya sa Visayas, pwede kayong dumaan dito sa Mactan Airport para pick upin ang inyong pasalubong. O, di ba? Para hindi na kayo mabigatan din sa inyong mga dala-dala. Tapos, ano pa ba 'yon? O, kontakin nyo lang ako kung ano pang mga tanong ninyo, ano pang mga concern ninyo. Message nyo lang ako sa products of Inday Kabkab and I will really entertain you in that page. Sa ibang page, patawarin nyo na ako. Lalong-lalo na nasa Inday Kabkab, bihira ako makapag-reply sa sobrang dami. At sorry talaga sa mga nanigas na mga mensahe doon. And ninilip-silip pa naman ako. And then, sa mga ka-team natin, sa Team Lusob, ayan, kung gusto nyo umuwi, umorder na kayo sa akin. Pampasalubong na inyong mga kapitbahay na mga chismosa. Mga kapitbahay na mga pakialamer. Charot lang. Siyempre, kung talagang gusto nyo lang na bigyan ng mula sa puso, o edi mag-order na kayo sa akin, o nakatulong kayo sa akin, nakatulong tayo sa doktor ng mga balat na siyang talagang anong tawag dito, talagang gumawa or talagang nag-imbento nitong ating skin products para sa ating mga problema sa mga kabalatan. Ayan, di talaga ako tinaghihawat dahil dati nung nandito ako sa Pilipinas, tinaghihawat talaga ako. Pero ngayon, bongget talaga tong Skin Beautica. Ay, Diyos ko, nanambok naman taan, idag ko na kay braso. Okay, hanggang dito na lang po ako. Maraming salamat. Mukhang napahaba ng mga ating kwentuhan. And thank you so much. Don't forget to message me and our products, about our products in my page, Beauty Products of Inday Kabkab. Thank you so much. 35 sets lang po itong aking order, no? At hindi ko alam kung kailan pa ako makapag-stock ulit. Siyempre, magsa-stock tayo ulit pag maubos na ito. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Maraming stock ang ating pabrika nito. Ayan. Thank you so much talaga mga bay, and God bless!